Tito YouTube, sumusobra ka ng 2021. Bakit? Kumusta yung mga cancer? Isang napakasakit na araw nga naman ng aking buong bumulaga sa akin dahil natanggal ang ating video kahapon. Yung sa lalaki basura. Basura talaga mga video natin. At kinokolekta na ni Tito YouTube ang basura pag umaga, diba? So, gusto ko na pag-usapan saglit ang nangyari. Pero wala tayong strike sa ating channel. Safe pa tayo. Safe! Safe pa naman tayo ngayon para naka-condom. Pero may chance pa rin palagi. Kaya lagi tayo maingat, diba? Ngayon lang to ulit pagkatapos sa isang taon. Natututo naman na tayo kung paano natin na lalagpasan sa dami ng video na mga pinapadala, sa dami ng mga memes na pinapadala. Ngayon lang ulit tayo na copyright at safe naman ang channel. Wala namang problema. Makakapag-upload pa rin tulad nga napapanood nyo ngayon. Parang challenge nyo rin to. Gusto ko alam nyo yung nangyayari. Di na nga ako nagahit. Para mukhang hindi ako nakatulog sa akin nakita. At para maalala ko kung bakit ko itong ginagawa, gusto ko daan mga memes na binigay nyo para sa ating channel. Hashtag PP na binasa dahil ilang pampamilyang Paulol na binasa. Nasa description sa Reddit to. Gusto nyo magpadala ng mga fan art, ng mga memes tungkol sa channel. Nandun yan lahat sa baba. So simulan na natin. Gusto kong sumaya. Sumasobra ka na talaga 2021. Galing kay Ren Juan. Say the line or you'll get demonetized. Oh, pampamilya po. Pampamilya nga, bakit natanggal? Hindi, nakalagay naman dun yung rason. Inappeal ko naman, pero ko ibabalik yun ni Tito YouTube. Sana ibalik ni Tito YouTube. Kung hindi, i-upload ko lang sa ating Facebook page, sa description. Tatanggalin ko na lang yung gusto nila ipatanggal na copyrighted material o terms and policies. Okay lang yun. Kung may natutunan ako sa 2020, yun ay huwag kang susuko. Huwag kang ayaw. Think positive, wag lang sa AIDS. Sunod, galing kay Neka. Happy 1 million subs. Napunta na rin sa Nirvana ang video natin. Lahat ng lalaki ay basura. Di ka namin malilimutan. Ikaw ang sakripisyo ng 2021 para malagpasan namin ang taong ito. Portrait power from EA Morales. Parang reject modernity, embrace tradition. So, at least realistic, di ba? Parang Renaissance painting, di ba? Nung panahon nga naman, wala pang salamin. Ano to, editing software ba to? Ikaw mismo nga nag-paint. Kung ikaw nag-paint ito, pakita nga ng speed painting mo. Wag mo ako niloloko. Ayoko na umasa. Umasa rin ako na tatagal yung video natin kahapon eh. Galing kay Think Independent. Ang bansang polusot. Okay lang. Importante masaya tayo. Tapusin na lang natin to. So, tama. Gusto ko sumaya ha? Kanya-kanya palusot yan. Parang Tito YouTube, bakit mo tinanggal? May nagkakamali ka doon. Gusto ko sumaya pero bakit nyo ako inaaway ha? Inaaway na ako dito YouTube, inaaway nyo pa ako. Lahat talaga inaaway ako. Lahat talaga ng Paulol, basura. Upon impact, the collision would cause friction between... Sunod, galing kay Meme Maker. Copyright. Pinalala mo pa sa akin. Oo nga, copyrighted yun. Sunod, galing kay Conan. Pakinggan nyo ang mga matatamis na pangbobola niya sa ano natin, diba? So, yung vlog natin ng 2020. Ito yung unang araw ng 2020 nung masaya pa ako. Naalala ko yan. Sunod, hindi na tayo virgin sa mga na-delete ang video po. Palakpakan mga cancer. Napakagaling nyo talaga. Kuya Paudio, bad trip na! Pwede ba lahat pag bad trip ganito kaangas sa itsura? Mukha akong bagong tule po. Dami kong mga MC sa anime na maraming kinalaban po. Ito, kinalaban natin Tito YouTube araw-araw. Ito ang mata ng pagpipighati at paghihinagpis sa mga kapota-potahan ng mga punyemas na yan. Sunod. Ganda ng mata ko dito, gagi. What? Nagbabalik ang ating hangin. Lalo ka na, napakaganda ng ginawa mo. At pinalo rin tayo ni Tito YouTube. Pero para mga babaeng maharot dyan, gusto natin to. Sunod. Kay Shania. Alam ko ito yung sa gumawa siya ng lahat ng ating outro. Oh, shit. Ano ba ito nagawa? Bakit? Ba't kailangan mo yung mukha ko? Nung hindi pa ako tuli. Diba? Sa isang nawala, di ganito karami ang nabuhay. Para mga anak ng ipis lang yan, dumadami. Kahit patayin mo, dumadami pa lalo. Gift ba yun? Inisa-isa mo ba? O meron tong
Parang, tawag doon, may website pa, parang i-copy-paste na lang lahat. Pero sige, pagbibigyan ko na kahit nilalait mo ako. Palakpakan natin si Shania. Follow ka na naman, Shania, kung maharot kang hayop ka. Sige nga, pangalanan nyo nga lahat ng video na na-delete sa channel. O ano? Sino may kaya doon? Kung may nakagawa, meron ka regalo sa akin. Sunod. Dahil kay Cresa. Para may pambayad si Tito. Tama-tama, napakagandang portrait to. Mas maganda pa to sa Renaissance po. Isono ko Q dahil nga ihiro ko Q. Tama, ihi ko nga ang gamit ko dyan para si Paolo Abilino. Maraming salamat. Walang pinagkaiba ang mukha na to. At syempre si Bolbol dyan kumakapit. Parang pasensya ko sa inyo. Sunod. Paolo ko Q. Pucha, ang bilis naman ng kamay. Parang PhilHealth. Sunod. Galing si Alex. Ito yung mukha ko nung nakita ko yung email ni YouTube. Sunod. Galing kay JKC Mage. Mali atang The Mandalorian. Tanga na naman, buwan mo. Madedemorize na naman tayo nito. Oo nga eh. Na-delete pa ang isa nating video. Hayop namang buhay to. Nadali Lorian ako. Sunod, pinipilit ko. Ano to? Nakita pala talaga ako. Magaling, may kailangan ko makita. Pinanood ko, pwede ko lang na lumabas ka talaga ako doon. Pucha, basbas tayo ng foreigner. Nako. Pinoy baiting is a YouTube marketing strategy that targets Filipinos in specific for real quick views. 2707. Represents someone that hits a million. Ayun tayo! Puta, palakpakan mga cancer, mga napakasaya. Umabot tayo sa 1 million. Napaikot ni Kuya Mr. Beast nyo. Maraming salamat. Hindi tayo aabot dyan. Diba, 31 million. Sana ganito rin karami natin subscriber para ng views ni Mr. Beast. Pero kundi dahil sa hindi tayo makakaabot dyan, maraming salamat sa inyo lahat. Nakakalimutan ko na ang na-delete na video ngayon pa lang. Paolo sponsored by Lazada. Shopee used to sell. Syempre, malakas tayo dito eh. Doon tayo sa magbabayan. Basta hindi na ako na pera, okay lang. Huwag kang tulad ng PhilHealth Mafia. Hindi ko alam kung parang na-picture na ba natin to. Pero sa dami lang nagpapadali. Sunod, galing kay Sphyxia. Tito pala may short. Payat na may salamin. Last trip, di ba? Hayop ka. Gusto ko sumaya ha. Kaya ako pumunta sa Reddit gusto ko sumaya. Inaasar nyo lang ako. Maraming salamat sa wala. Oh! Galing kay OK Farmer. Paki-animate to. Gusto ko to yung gumagano yung ulo din. Wala naman ako hawak kaya niloloko mo ako. Fake news na naman. Ayusin nyo to. Gusto ko gumagano ulo para magamit natin sa ating outro para ma-update na rin. Maraming salamat. Sunod. Ahinang palo ka lang. Sa kaliwang pisngi. Dahil kulang ka ng ballpen. Ito galing kay Erwin. Pampamilya child ka talaga, Tito Pau. Ano to? Yeah, you can just go top lane kasi nagpapataba lang yung Nasus. Okay. Shoutout daw kay Paulol, sabi ni Erwin Casero. Hello sa'yo, Erwin, yes. Andiyan ba si Paulol? Lagi ko pinapanood yung videos. Yes! Tsaka Tito YouTube, pati Going Bulilin, mga bata noon. Nanonood dyan. Alam mo, pampamilya tayong channel, di ba? Pag ganyan. Ito YouTube taga wala kang kaalam-alam. Si Iggy Boy po. Parang dati pinapanood ko lang siya. Nanonood na rin siya sa atin. Maraming salamat. Going burado na yung ating video. Corny. Sana di na matagal tong video na to. May basbasa tayo ni Iggy Boy. Galing kay Patricia. In the forest natin. Alala ko. Hoy! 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 Oh, taragis ka! Yun yung sa The Forest natin at yung brownout vlog natin. Alala nyo yun? Sige, pag ito umabot na 20k like, speedrun natin ang The Forest. Papakitaan namin kayo ng tunay na galing ng Pilipino sa gaming. Para mapalitan natin si Mika Daime. Wala aimbot sa The Forest. Sunod! Pagkanta na pa. Hindi ko alam kung nagawa na to. Pero ang dami na kasi version itong Bizarre Adventure. Hindi ko na alam kung nadaan ko o hindi. Pero kung ilang na admin to, sana hindi kasi tanga na iniisip ko. E di maraming palakpakan po. Tsara. Diba na? Nakakasaya.
Sarap, nakakalimutan ko na ang nashine ng video natin. Kali kay Anthony, when time travel is invented. Yeah. Pwede ba mag-time travel din at matanggal ko yung kailangan tanggalin sa video natin na na-delete bago tayo mapalo ni Tito YouTube. Kaya kalimutan nyo na lahat, kalimutan nyo na 2020, wag lang ang payong, wag lang ang kasirola ng nanay mo. Sunod, galing kay Carlos Prado. Okay, gawin niya ng oso. Pag ito di mo na perfect wala kang palo sa akin. Magaling? Okay, 28 combo. Dali lang naman eh. Gusto ko humahirap. Dapat 1 million points yun eh. Pero maraming salamat. Nakakalibang din pala kayo. Buti din nyo ako lagi nilalaya. Galing kay Binbin. Ano yung Crow Music Club? Ano to? Software? Oh! Parang gawa sa sa Minecraft yung blocks, note blocks. Hey! Ang dami ng version ng sinuskwela dahil sa inyo. Maraming salamat mga ka-answer. Kayo lang talaga nagpapasaya sa akin pagkupal si Tito YouTube. Okay, ito na lang gagawin. Total kakaiba to. Ito gamitin natin outro kasama ng oso kanina. Sunod at panghuli, galing kay Droopies para sa ika-500,000 tagumpay. Puta, tagal na nito. Maraming salamat sa mga admin natin. Siyempre nga, hindi ko naman lahat makaya pa basahin lahat ng gawa nyo. Pucha, dami. Demon Slayer, Papa Diggs. Meron na pala tayong manga adaptation. Gawa tayo ng isang manga na puro manga lang dati na mga ginawang fan art. Si Hashirafi. Ayoko pag may harang sa matay, mukhang ugly bastard yung gagawin eh. Maraming salamat po. Tsaka demonetize na naman ng TikTok. Ayoko na. Ayoko, ito yung mga upper demons ng internet, yung mga sa TikTok. Mga dedeng umaalom. Doon na natin tapos siya. Okay lang, masaya na ako. Nakalimutan ko na. Hindi ko na nga maalala kung ano yung video na yun. Basura talaga kayo na. So, gusto mo yung bagay ito, pabuti yung 30k likes para daanan pa natin mga gawa niyo sa channel. At 20k na pa. Para ipakita ko ang speedrun ng Dapori sa inyo. With a like siya sa mga basura niyong friends. Kung mag-subscribe.